Hi guys, good morning. Andito po ako sa river. Tiningnan ko po ang nangyari after baha. So ito ngayon guys, ang tulay ay naputol. Hindi na madaanan talaga guys ang tulay. Nangyari ito guys, hindi na talaga madaanan guys. Yan ang nangyari sa tulay. Ayan guys, tingnan nyo ang tulay, sira na talaga guys. Wala na kaming madaanan going to the small farm. Malaki talaga ang baha dito guys. Ano talaga guys, na yung ibang bahay ay naabutan na ng baha, nag-overflow na ang Sapa or river. So ganito ang nangyari, yung tulay, na yan guys. Nasira, naputol, wala na guys. Dahil sa malakas na agos ng tubig. Wala na guys. Ano na nangyari? Ming, gabanta Ming. Adlok magpapakagiring Ming. Kawawa naman kayo Ming. Pinabayaan kayo Ming. Ayan Ming. So ganyan ang nangyari guys. After baha, super baha guys. Overflow na talaga siya. Ayan. Dahil na yun sa kagubatan guys, sinisira na ng ibang mga loggers. Yan ang nangyari. Yan talaga ang nangyari guys. Yung marami ng mga illegal logging doon sa kagubatan. So nangyari ay nagbaha na dito sa baba. Ganyan talagang buhay guys.